Hi everyone, this is Happy Rich Mama. I'm here in Coron, Palawan at Zuri Hotel, and we went to Mininglay Island, and there I'm going to show you how to have your best Hungarian Fetuccini Carbonara. Come on, let's go! Tirik na yung araw eh. Pag naligo ako dyan, tirik ng araw, patay. Kumaitin na nga ako sa island happy. No? Buksan mo na yung Nestle. Dati 100 pesos lang, bakit patay, no? Wala na ngayon. Bakit? Eh, paano kayo? Hirap, mahal. Gasolina. 200. Gumagapang. Sana yung laurel. Sabi ko dalawa lang dala niya. Dalawa lang kadala ko eh. Baka ba lang dala ko dahil. Kasama yung paminta. Kasi na yung paminta. Ito. Nagaling kami doon kahapon. Kaya nga late. Pa rin yung magdaan kaya? Ha? Kalinapakan. Kalinapakan, o. Rinundanan. Malaki pala yun, no? Bakit? Anong problema? Bata siguro, bata. Dad. Akin na yung, wala ba yung pang ano? Yung pang pasta? Jigwell, kaya ba? Oo, hindi na yun. Munti lang, no? Natin yung isa para yung natatakot makakain. Daming Ricardo. Hindi na umawa yung dalawa. Mahirap Doon? ang uli. Doon sa dulo. Ayun, Sa dulo yun. eh, si ano nga siya, ay Efren nga yun eh. Ibig sabihin, Ayun, yung hindi dalawa. umahon, walang huli. Ayun, sa dulo. Kasi kung may huli, aahon na yun.
travels, gardens, Ikinobo Ikebana, zero waste gardening, making money, painting, family, friends, prayers. Please like my video. Please ring the bell below for notifications. Naku, maraming salamat po sa inyo.